herbs. Nilalaga yung dahon, nilalaga yung bunga. Pag nilaga siya, pwede siya inumin. Tapos yung pinagpakuluan, pwede din gamitin sabaw, sinigang, maasim. Yun. First time namin itong ginamit. Kasi panahon niya ngayon eh. Isang beses lang siya sa isang taon lang. Yan. First time namin siyang ginamit, sinabaw sa sinigang, pinagpakuluan. Nung hinayang ako, sinubukan ko siyang gawing jam. Masarap. Kaya ngayon, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Bignay Jam to. Yan, nanguha na kami. Ito na lang yung tinira ko para mapakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya. Pag kinuha siya sa puno. Yan, ito. Tinanggal ko na siya. Ito. Yan. Yan. Dami siya. Ayan. Medyo hindi naman siya mahirap tanggalin. Madali lang. Pakita ko sa inyo paano. Sige lang ha. Ayan, bukas na po ang ating nililipat na. Lagyan natin siya ng isang pitcher na tubig. Kasi isang pitcher lang naman yung gusto ko makuha sa kanya na juice. Pakukuha na natin siya. Hintayin na natin na kumulo yan. Ayan, pagkulo siya. Ayan lang tayo. Ayos.